so happy to have a new air condition. So we're gonna be unboxing this. Tulungan niyo po ako mag-unbox ng aking air condition. Ayan, so start na po kaming mag-unbox. And I'm so excited na i-install na ito mamaya kasi sa sobrang init ngayon, yung lumang air condition ko, hindi na talaga kaya sa powers niya. Pag naka-on yun, merong electric fan sa gilid para meron din namang hangin. Kasi hindi talaga siya lumalamig. Buti na lang naawa yung yung tita, yung uncle, tsaka mami ko. Thank you so much sa tulong niyo po. Kasi wala naman akong budget. Huhulugan ko lang po to buwan-buwan. Maraming salamat. Ayan. Ayan, sila po yung Balingits family na tumatay yung mga magulang ko. Si Mami Daisy po yung kapatid ng mama ko. And then yung husband niya, si Uncle June. Si LMH, tsaka si Richmond. Sila po yung super bait na pangalawang family ko na rin. Na kahit saan sila pupunta, sinasama nila ako. Kahit wala akong budget, sila po yung nag-treat sa akin. Nakapunta ako ng Boracay dahil sa kanila at sa Bohol. Thank you so much! Ito na po. How do you read this one? Keppel? Koppel. Window type air condition. Ito na po yung manual niya. Ayan. Then, product warranty certificate. Ayan. Alam mo dyan? Ng mga superpowers na kargahin ito. Ask muna kami ng assistance sa aking mga pinsan sa labas. So, balik muna tayo mamaya. Charan! Ayan! So, ito na ang aking new air condition. Ikakabit na namin ito maya konti. Hanap lang kami ng taong tutulong sa amin na magkabit nito kasi sobrang bigat. Hindi po kaya ng kilikili powers. Ayan. A few moments later. Now it's super done. Ayan, super cool talaga. Ang sarap matulog na. Sabihan niyo ako sa pagtulog. I'll see you again in my next vlog. I love you guys. Mwah! God bless us.